Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila ng iisa na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Yesu Kristo. Iluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumaluwahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iniingatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binabantayan ko, at isa naman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napapariyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtampo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapotan ko sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, ilay gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila'y naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila naman sumasa atin, upang ang sanglibutan ay sumasampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong iniibig na gaya ko na iniibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon,
Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago na natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakilala ng sanglibutan, ngunit nakilala kita, at nakilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinapakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Yang nga ay kayo pong at tsukel walungob na kayo manalangin tam. Malugod at malamang kay kaming pa. Kasi bayo, ini po yung kay kaming masyang kaibakan. Makatipon kami kayang kakapatad manting upayang gawan milang punto paran din kay kang tuntunan. Para kapat mo kay kami at tinggap ming obra kay kaigpa. Pirin Diyos, pasalamat kayo nga lang pupos karon dapat mong mangayap kay kami. Ginunaning nga blas mi kareti nung yamoy suywan na kampomporyan. Samban na kaking pang-espiritu ang pongking katutuan. Grandioso, hindi po yung aldoming milabas, di na niyang mayan karin kaya kaming biya pa ulinaning lugod mo. Ginoy ni aldoming daratangin miya kamalayan, makanyan kaya pong maksabing pasibayo kaya kaigpa, tulutan mong landasan miyang pasibayong payapa karin kaya kaming biya kaya kaming kakapatad. Panting upayang makanyan kayang malayang makagaluwa tayo sa siya nilaran tungkulan na pekitangwanan mo kaya kaigpa. Ganun Diyos, dinan mo kayang kabiasnan karimbalang metong at metong kaya kami, bang kanita gano'n Diyos malaya kayang makagalo. Gano'n Diyos makanyan kayang makluran king kayang mapaling lugod. Banting upayang gano'n Diyos makanyan kayang mga sadsyad karan kaya kaming katungkulan kaya kaigpa. Ikpamanalo rin ipuring kaya kaming pengaring. Amig simulagin kaya kayang kasalpantayanan. Amapin lampang makatagan gano'n Diyos hanggang ining oras kaya bimilang mamintuking burimo. Ikpamanal nung ninumampung ating bitbit na parandam. Ay tiyuking karelang ko buntok na kan Diyos ko, baluming ni kain dapat kanitina no manalang masulit. Makanyan mo sana nga pisan kitang lihim gano'n Diyos. Makanyan mo nung baklasan itang karelang sablang kapanandamang gano'n Diyos. Ibalik mo itang piyasarang pong sikanan, alang-alang karingal doon napon ginamit mulat memintoking buri mo. Gano'n Diyos, tulutad bungin ng sa itigpak. Ang gana rin kaya kaming pengarin po ang kapatad ay tiyuking balening ampunan. Diyos ko, makanyan mo nung pakayapan. Bang kanita gano'n Diyos, makanyang kiyang miyabe-yabe, tupad gawa ka rin buri mo. Gano'n Diyos, antimurin, oreta purin kaya kaming pengare. Ang puang kapatad ay tiyuking miyayalimang bansa. Diyos ko, tulutan mong ikaing manimuna ka rin karelang pamanggalo. Bang kanita gano'n Diyos, may ako lang payapa, makanyan lang namang magbalik payapa at makanyang bitbing tagumpe. Nung dating aldo, gano'n Diyos, makanyan lang maging persana ng kikayang kasalpantayanan. Ikpamanalo rin ipurin pinili mong kasangkapan na talete rin kaya kang upaya. Dinan mong piyarsampong sikaran balang layang galawan ng kanilang katungkulan Diyos ko karon taong mangailangan at makayukol king kayang kasalpantayan nigpa. Tulutan mo ngayon or sa itig ng Diyos, makanyilang midapo ka rin puso mo yung pong panandam ng kaya kang tuntunan na parapat kaya kami ng Diyos. Ginuhi larete rin sa amumi ang pungawad kaya kang nga nga bakayti. Sana tanggapan mulat, tanggapan mineman lubos ang tangkaya kang pangipala. Ipapamiltan mi sabla manibat ng ang gampo king wakas iyan asap. Iwan
Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang hindi nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaingkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na katuruan, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mensyamidad. Nabasa na po ang doktrina ng Espiritu Santo.
Mesadso hanggang kawakasan kanito tanggapan ing tao ninuman Pie alangangga karen king kayoryon alam ke kong sabla ampong kapayapaan salamat king Diyos salamat ke kongan Israelit ang atiyo panuanan dakongan ening kingi kayo ing momento kongon hanggang kawakasan panatili kongon awos yung kayawos king lagyo ning Ginoo eko pinpay nawa etutok ng kayo karing sablang boge parapat ning Ginoo at dating tungkulan wapakamalan yo eninging upoyo at alang tuknang na ati po manikla deng banal ke kongan ing bamilang ibiye kong pakiramdam deng amano ning Diyos ke kayo ke kongan alasan ng tabling metong mga mano wapakamalan yu o sablong atiyo anting paganako kong pangayat yu ding bata
batas lo pakatanda na niyo. Saktong alas 8, yayengke kong bilang. Wapene kong sabla, makasadyanongan, tengke kong sarili, banal yung tungkulan, magpakapilan man, eyo kakalingwan, nga nalang pili, karete nga mano, po hanggang yari, iting tepo na niyo, alang luwalat lungob, king pamiti po niyo, itinunge tutong pirisesong ako. Olen, matuwan ako. Kanyang kapanwalan. At nakabingot, ing pamakiramdam, ano siya sa taniyo, ding kasarilinan, wanong detingon na lolang kakulangon. Tukongan matangal, balen ko nga tiyo, wariking dapat, pangitigawan niyo, ang pamagkunwari, laring sarili yu, papunta king Diyos, lugod yang atiyo. Wapinyagapeye, kabias na nayatiyo, soblang manong pulan, pagamuwamu ko, wapin mo muna la, sang datang ayatiyo, kingke kong tipunan, sana at gawan niyo. Ing berbalan, ing saglit orasan ibyeke ing parakanako. Ngening king alang tuknong, gugugol kayong oras ampong panawon. Pantingupayang makanyan kong ume at damdam karing amano na ning Diyos apag kalubno karing balang metong ke kayo. Pakikuanan niyo sa ikong sabla. Ngening tinggapye ing batas karing sarili yu. Nako, pinilit ning Diyos pang itigawan yu. Isasan metong loding ke kong panamdam. Ngeni adwan kong mapilit karing balang metong ke kayo. Nasano malyaring ausanda kong tunggal-tunggal. Ing banting upayong dengtenggap yung tungkulan ing eyala kalingwan.
Matuwane ing panahon, kukuyad lo ring oras karing balang metong ke kayo. Manano na sanang makanyan kong para parang makapanadsaran. Karing balang tinggap yung tungkulan king Diyos. Ikong sablo, ing mga sadsad kayo. Pan kanito karingaldo bukas, tanggapan niye anong sano, ing pakikuwanan abiye ning balang metong ke kayo. Ngening tinggapye karing sarili yu ing alas 8. Kailangan bayo yamiro singanti kaniting kabagayan makasadiyano ding sarili yu. Pamuntukan paganakala mo ding kanako. King uli na pablasang akakit na ning Diyos. Karing palang penandit. Ing ikayo ing parating magkulang yo ing balang kataw. Ngening ikayo. Biyasa na lo ampon may kakilala din kekong sarili. Pakikuhanan nyo pinting sablang bage. Kapag kalobno ng Diyos ke kayo. Ela sana malyaring mabaliwala karing puso yo. Nune pakamalan nyo lo. Nune nga no ingatan nyo lo. Karing kekong puso. Pan kanito. Nako malyaring loban ning nano mang tukso. Ing batas, amiyabye kaya kayo. Pakikuwanan niyo ikong sabla ingalang magkulang kaya kayo metong man. Ngano alang pili. Alang malyaring luwal ampon lungob hanggang eyari ing kekong tipunan nga na iti nung etutong kailangan. Magsiyasat kayo ikong sabla. Elasano maging bos-bos din ke kayong dapukanon. Pan kanito potang muli kayo. Atin kong malyaring bakal abit-biton. Amalyaring pakinabangnan niyo karingaldo yung paintungulan. Yeneng daratang nyo at lalapit pa si bayo ke kayo ingaldo na ning Pasko. Ako ay esoy tang tune diwana ampon lasa karing sarili yu. Emu king imalan. Emu king pamangon malyaring magselebrayo ing metong ataw. Nune itang tune lugod ababiyeno ke kayo nitang Kinong at yubabo. Iyasano ing malyaring pakamalan yu karing puso yu. Mamaningot kayo'y kayungon. Uling nga na ning Diyos, ingatan da kayo at mingat kayo. Iti ing malyaring paganaka, karing balang pusong misa diyo ngening kaorasan. Manuwanan niyo ing tao. Nung karingaldo bukas, ing ay sadsad neng ating katapatan ing kayang tungkulan narapanan ng Diyos. Kanito nanuman, ala ng lungkot, ala ng sakit, amalyaring tanggapanan ng tao, oling ikayo, anak na ko ng Diyos, aniya kalugura na kayo. Anya nung makanano na ko nga ng liguran, makanyan kayo naman sanang may kakalugod, ikayo ikongan. Pakamalan niye, ampong ingatan ing kasalpantayanan, amitik do karing puso yu. Dinisan yulo din kekong pamirapat dapot, uling iti ing matulid. Ngening tatanggapan nyo lo, di nga mano na ning Diyos.
makatuliran mo ing tao maglinis yo king kayang kasarilinan. Makatuliran mo ing tao gawaya. Makayugne king burino ning Dios karing balang metong kaya kayo. Idagulye ing lugod karing sariliyo. Matuwa ampon anak mapanalangin kayo. Matuwa ne ing yato. Met mo ne king sakit. At ding dapat yung mayap ilaring malyaring maging panulo. King sakit ng daralan ning yato yung tutuknangan. Dakal asalamat. Ekong misa diyo. At maninaya kinupaya na ning Diyos adaratang ke kayo. Isimpan nyo sana karing dulang daring puso yo. Ting angkong amanong babiyena ning Diyos ke kayo. Ting pamamilatan do ng Espiritu Santong daratang. Itingon at mapaliyari nung ding tao at ding puso yo. Ing parati lang makasadya sana king lagyo na nitang metong agin. Iladeti rin ka na akong kasiwan, dakal asalamat kaya kongan. Adios in bendesyon kaya ko, kapayapan, hanggang kawakasan manatilikongan. Tinggap yung tungkulan, kekong pakamalan, Santo Veronica, lakwando nakongan.
Ama naming Diyos, maraming salamat po. Sa umagang ito, kami po ay inyong pinuspos ng inyong biyaya at patnubay sa umaga. At magandang umaga rin po sa inyo mga kapatid na nananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Sa umaga pong ito, napakalaga ng bawat oras na lumilipas. Gaya po ng sinabi ng banal na Espiritu, nagpapaalala po siya sa atin dahil po tayo'y tunay na anak niya. Ang Ama nating Diyos, tayo po ay tinubos sa kanyang dugo at buhay dahil sa pag-ibig niya po sa atin. Dahil hindi po tayo anak na bastardo na pinapabayaan lang ng ating Panginoon sa ating mga pagkakamali. Subalit po ang ating Panginoon o ang ating Ama ay binibigay niya po ang pagpapaalala sa ating mga nananampalataya. Nagpapaiwatig po ito kung mayroong pong kakaunting kulang sa ating paggawa. Yun po ang aking sinasabi at inuhulit po sa inyo sa umagang ito dahil po yun ang dala po ng banal na Espiritu. Kung natatandaan po ninyo, nung linggo po, sinabi ko na rin po sa ating sa harapan po ninyo na kung magagawa po ng tao, gawin po nating tayo ay isang empleyado ang pananampalatayang pong ginagawa natin. Dahil po inalimbawa ko po ang ating mga sarili bilang isang guro, bilang isang empleyado sa isang kumpanya, yun po nagagawa po ng tao. Kung sabi ng kumpanyang ating pinapasukan, sabi niya, alas 8 po ang pasok natin dito sa kumpanya natin. Ang tao po napakadaling sumunod. Siya po ay susunod sa mga patakaran na kanyang papasukan na trabaho. Di po ba tayo, hindi naman po siguro tayo magpapauli. Kung sabi po ng ating kumpanya, alas 8 po yung ating pagpasok, baka yung iba po alas 7 pa, nandun na po doon sa harapan po ng pinto para pagbukas po ng pintuan makakapasok po tayo. Ganun din po ang ating Panginoon Diyos na sinabi po natin na tayo ay gumawa at tumupad sa ating tungkulin. Gagawin po natin yon. Tutuparin po natin ang kagustuhan niya. Dahil po, sabi, sa Kapampangan po, nung yakakanu tapat king dit nga, na maging tapat king dakal. Kaya po, ganon ang binibigay na alimbawa po sa atin ng banal na Espiritu. Gaya rin po namin na nanunungkulan, ayaw din po namin kayong hindi po tayo matuto. Nalulungkot din po kaming mga kapatid nyo, nakagaya rin niyo pong tumutupad. Kung hindi rin po namin makikita sa atin yung talagang tapat na pananampalataya. Kung minsan po pag uwi namin, lalo na po kaming mga nanunungkulan, nangangasiwa po sa ating pananampalataya. Kung minsan po umihiyak din po kami sa likod nyo. Dahil po kung minsan ino-observe po namin ang aming panunungkulan, kung ano ang magagawa namin sa ating kapatiran. Kami pong mga ilinuklok nyo bilang manggagawa, bilang isang nanunungkulan sa ating lunduyang ito. Kami pong lahat po ay pinlaplano namin kung paano po natin mapapaunlad itong ating pananampalataya, lalo pong mapapaunlad. Ayaw din po namin nasasabihin po, kayo po ay mga ibinigay sa amin ng Diyos upang kayo ay amin ding paglingkuran. Subalit,
sa aming pong paglilingkod ay hindi niyo po kami binabayaran. Subalit, alam po namin na ang Diyos, siya po ang aming boss, siya po ang aming, siya po ang nagbigay ng tungkulan sa amin dito. Kaya po, pangarap din po namin, kami pong mga nanunungkulan sa Sibol, ay matupad din po nating tapat yung ating mga paggawa. Kahit sa mga simpleng gawain lang po, sana 100% magagawa rin po natin na ganap. Dahil po yun, doon po natin makikita kung gaano katapat ang isang miyembro ng isang pananampalataya. Sana po yung magandang gustong pagawa sa atin ng ating banal na Espiritu na sa simula pa po ay pinapagawa na niya na paulit-ulit pong sinasabi sa atin. Nung ang ating mga magulang sila po ang nagsimula dito, pag na-late ka, may penalty ka nun. Pero subalit sa ngayon po, ay dahil alam natin na natututo na po tayo. Yun po ang aking palaging sinasabi, practice lang po yan. Practice. Kung pong isasanay po natin yung ating mga sarili, magagawa at magagawa po natin ang kagustuhan ng ating Panginoon. Kaya po, isasanay po natin yung ating mga sarili. Buhat pa sa ating sarili, magkakaroon na po tayo ng disiplina sa sarili upang makatupad po tayo. Dahil dito po magsisimula yan. Hindi po sa inyo. Mismong sa ating sarili magsisimula yan. Kaya yun po ang ninanais po ng ating banal na Espiritu at ang ating Panginoon. Dahil sa oras po ng ating pagsamba, kailangan po talagang kayo rin po na nakikinig o isang miyembro, kailangan po preparado rin po tayo. Para yung pong luluklok dun sa luklukan ng Espiritu ay lalo po siyang magkaroon ng lakas. Dahil po dadaan muna po sa atin ang Espiritu. Tayo muna po, tayo rin pong mga nakikinig, mag-ready rin po tayo. Dahil bago po siya pupunta ron, dadahanin din po niya tayo. Kung tayo ay nakasadya o tayo po ay preparado. Kaya po sana, mahal naming kapatid sa pananampalataya, pag-isahin po natin ang ating diwa at damdamin sa pagkat po iyon ang ninanais po ng ating banal na Espiritu po sa atin. Yung pong ating tema sa umagang ito ay napakaganda po. Ang banal at makasalanan. Sabi po, yung pong referensya niya ay sa unang Pedro 4:18 at San Mateo 25:34 hanggang 46 po. So mayroon po tayong mga kapatid na nakaanda po sa umagang ito para makapagbigay po ng mensahe sa atin. Sino po kayang mauna sa kanilang dalawa? Dalawa po eh. Si Brother Carlos, siya po ang mauna po nating tawagin. Hello po. Hello po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Una po sa ating Panginoon, siyang nagbigay buhay sa atin at nagbibigay ng biyaya sa araw-araw. Kaya katamo pong mamuntukan may nagalugya. At siya ko po mga pampangan ako manuring balo ko, pampangan tamungan. Yan po. In topic tamo po aniking kasanting. Magpakabanal ang pong makasalanan. Yung pamag-aral ay ni alos adadakayanan tayo. O rin po yung makasulat, yung magpakabanal, masakit yun. Yan po. Sisimba ka po, pumunta ka karing pisamban, naisipan mo ika bisa kang magbanal.
Pero potang kagulot mo kay batnaning pamanyamba, waring atintang laman. Magkabiso, mi ayagkatan laring, mi babarkada, tara lukluk tamo nga na. Ketang luklukan, nano ya po ita, luklukaning kalam, o luklukaning baraa. Mapapalyari po, waring ating tamong laman. Bayo ko po malawos, king kana kung amano, pakilawe, ya po, yung Jeremias 17:24, bakit pong sagiwan pasibayo. Jeremias 17:24, yung kapitulo na. Basan kayo po, king kapampangan. At mapalyari nung makrandam kong maingat kanako, sa sabyanan ng Ginoo. Eko mirulupusan king pasbulan ning dalan iti, dalan ning siyudad IT king aldo ning sabat. Nung ay pangiling ing aldo ning sabat, bange dapat king nanumang daraptan kaniti. Yan po ing kayang panabilin. Pota po kanong lulubta keng pisamban. Eta magdalang pusan. Sana po ring pusan na rin. Ilapin po ring mga bayatang problema. Pusan na isipan mo, kagulot mo, matakiting pisamban, bukas sala lang bakalan di nga na ako. Bukas sala kaming intun. Bukas makanano kanyan. Oren po rin pusan at abibitanan ng tao. Sabi na nung lulubta mo king pisamban, linisan tayo yung kaya katang kaisipan. Ilakwan tala po rin ang bagay nga reta. Oring Diyos, yang magkalub kaya katamo. Yang babye, karing balang saglit. Yang babye, king kaya katamong biyang pong pagkabye. Anya, in Diyos po, panintunano, retang tunay talasamba. Makanano tamo pong maging tunay talasamba, basan tayo po king San Juan 3:24, ngayak magkamali. San Juan 3 yan. O 4:24. O yan, kanya po palang 4. Ing Diyos espirituya at ding sasamba kaya kailangan king sabande, king espiritu at king katutuan. Continue metong. 25. Makanya niya. 23. Ulitin kayo 23. Dapat daratang ing oras at ngenina, ading tunay sasamba, sambala king igpa, king espiritu, at king katutuan. Uling igpaman panintunanong samba kaya dating anti-kareti. O yan po, ing Diyos po kano panintunano retang tunay talasamba. Kailangan po maging tunay tamong talasamba, potang mga matetana. Mga matetana nga sa. Ne po, ketang dapat amasura. At mga bulag tanangan sa, ketang panlalawi, ang mga rok, ing kalupang tao. At gawan tala retang kapamintuan, ketang kayang banal na kaburian. May pili ko po maging speaker o ning yako po, ketang kanakong tatal na kopya, alaying Disyembre. Makanano kayong pag-aralan na ako alaying Disyembre. Kanya, makanyan man po dyan kayo pag-aralan, basan kaya po ring referensya na at siyasatan tala, retang sasabyanan ning makasulat. Bangkanita, huwaman makalukulok tamo, ababalo tala, retang kapag-aralan. Nung makanalo yung magbanaling metong atawo, at nung makanalo yung magpakarawa. O yan po. Yan po ang kayang referensya 4:18. Mumunang Pedro. At nung ing banal, masakit siyang miligtas, ing marawak ang pong makasalanan, nuyan marap. Kasakit na po yan. Banal ne, potangkay, masakit siya pang miligtas. Isipan na ning tao, banal niya makarapa niyang dakalamayap. Pero ating pong kasebyan, itaka nung dakal mong depata na mayap. Naisipan mo, ikabanal na ka. Santiago, makasulit siya niyang pubalo nung naisitas. Kaya taka nung metong mong tuldok nga na pikasalanan mo nangan.
Kalupa na po kanita niyang iwan ng poy Pedro. Mi panagkatla. Istorya kaya pundita. Mi panagkatla anang Pedro kang wan panintunan ping Ginoo. Ya ko nga na miras munta ko nga na aking kabundukan. At ika nga na munta ka nga na aking kapatagan, king syudad. King malagwat salita, king malambadang pamanintun, king ginuuring burida. Akit da naban kanita, akasabi rin Ginoo. Uring di salang magbanal. King pamagayuno ng Pedro, king bundok may nga bane po balbas. Puros lang kuligligan pong gamo-gamuring darandamana po tang magayuno yo. Kabalo kaya katamo nung gawata na ita na megayuno tamo. Yak po yak pag-iwa yung megayuno king bundok. King makaba pong panahon, king gayang pamagayuno, miras singapulong banwa, aga nakane po yung gayang kapatad. Kaya pong kayang pamaningat, king pamagayuno na panepong panalangin. Itapin aga nakane yung kapatad na ikit na niya kaya yung Ginoo. Nga na pong kitang king sarili na. At may malagwaya magdesisyon niya po Pedro na pakikita niya yung kayang kapatad. Kaya pong malambat ng pamanintun Pedro, ikit na yung kayang kapatad. Ikit na naman po. O na yung makabusal ya karetang takalababay, anong no karin karetang magobra. Karen pong beerhouse. Mi pakirut siya po Pedro, kang Juan nga na ubatatso ka ken. Wari panin to ng ting Ginoo. Kapatad, panin to ng ting Ginoo. O na yung kailangan kong magobra. Bakit? Kasi ating kong laman. Kailangan kong manintunan, bakong makapangan nga na. Pero makanyan man nga na, panin to ng kya naman. Magayon akong alang patugot. Andiyan kaya be ko rin babae nga rin nga na. Makabulag kong iabulag. Alwaren yung kanakong lalawin nga na. Alwaren nilang panintunan ko. O na yung pungi Pedro, ikit na lapa kapalantala kaya tapong lele ng pagkiran, kinarugya po salo. Bakit o ba't kinarugya salo? Kita pong malambat na king pamagayon na king bundok, king makahabang panahon, may nakit siyang antikanita. So, yapin po yung amanwan ko, itang kayang pamaningat, kitang malambat na panahon. Itang kayang pamanintun, king Ginoo. Dapat po kitang ditak, apami kasalami, mitakpan po itang kayang pamaningat. Naisipan na ya banal ni. Kita mong metong atuldok, mi kasalaya po Pedro. Nya itamo man tao ng ating laman, minsan daratang itang makanya na bagay at okso. Pero po tanging tao mapanalangin nyo at kagum na nitang dapat. Potang tanam na king kayang puso. Kaisipan. Ang Diyos po ay napaintulutan ng tukso na datang niya kaya katamo. Anya balo ko itamo to neta ng talasambang yan nga bakay ti. Manibat po kaya katang mong pengari o pengari pa. Ang ganang karing mga intang na iturutala rin kaya katamong supling bangkanita miyubog la kaya ating kabanalan. O rin pong ing magpakabanal, ane po kasakit. Ane po kasakit. Yapin po ita, dapat kang dakalamayap. Ay ba't kaya tamong metong atuldok, magkamali ka, ikasalanan mo nangan. Kanya, dapat po yung magpakarawak, ane man po kalagwa. Palo pa na po itang sabi ko, kay ba't na po ning simba, ayag kat na kanitang kayabi mo, munta katakita nga ng kukulyawan na nita. Itang logis nga, ulyanin, nara pa yata Sabong, yan po yung amanwang ko. Itang pong talasamba kailangan kawatan tala rin kaya katang sarili. O tapong mamalaya yung nga pong ginuking kaya katang puso, akawat tala rin. Ayagwan tatamo yung kaya katamong dapat. O yan po, miras naman yung kaya katamong Pasko. Bayong banwa. Isabiantane naman po yung bayong banwa. Bayong banwa, bayong biye, bayong panugali. Naman po itang bayo may lupa mo, naman bayo may sarili mo, ali po, itang dapat. Nung dati akatalasamba, nung dati sisimba kang eto to, kailangan tutuanan mo na.
makanya po yung daratang tamong Pasko ngayon eh. Rin naman po rin makuyod ko nga isuyo kaya kayo sana diyang ekman po may kaibiya dito king kaya katamong topic pero makanyan man pasalamat ko kaya nga pong Ginoo. At syuta mo ngayon eh. Sinamba. Puring tungkulan tayo. Ana meldo nga na marapat siya in dapat na ning tao. Dapat karas ning kapito nga na meto niyang sabat na dapat ipangiling na ning meto nga tao. Puring iti imbanal ng kaburian in Diyos. Maya payabak po pasibayo kay Kongan. Salamat po. Substitute ko po, rin katamong evangelista bi sila po mumunta ka rin alawang sentro ne po. At magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. At ngayong araw na ito ay isang mahalagang pagkakataon naman para pagampanan po natin ang ating mga tungkulin. No po. Kagaya po ng dinala ng Banal na Batlaya kanina, kaya po nandito tayo, sabi niya, matanda na ang panahon, kailangan na tayong maglinis. No po. So kaya po nandito tayo, isang bagay para linisin natin ang espiritong nasa laman natin po. At tulad po ang dinala ng kapatid, ngayon po ang ating tema ay ang banal at makasalanan. Kung tatanungin po natin ang isa't isa sa atin, sino na ba ang banal sa atin ngayon? No po. Baka may gustong magtaas ng kamay. Marahil walang makakapagtaas ng kamay sa atin, pero sa atin po lahat tayo ay banal na sa mga pag-aaral na binibigay ng mga batlaya at katulad din ng mga talateksto natin dito. No po. Kaya banal tayo sa mga salita ng Diyos. Pero yung ginagawa, no po, ewan ko lang kung tayo'y nakagawa na at banal na tayo sa mga inihingi na ng Diyos sa atin. At nung tanungin mo naman kung sinong makasalanan sa atin, siguro po lahat tayo ay meron ding pagkakasala. No po? Pero hindi naman tayo labis na makasalanan, pero meron tayong nagagawang maliit na pagkakasala. No po? Kasi habang nandito pa tayo, hindi natin maiwasan magkasala, lalo na yung mata at ang isip, no po, madaling makapagbigay ng kasalanan, no po. Kaya ito po ay mahalagang pag-aaral sa araw na ito kung paanong tatalakayin natin po ang temang ang banal at makasalanan. At sabi po dito, ano ang mangyayari sa hindi anong mangyayari sa hindi sumusunod at ang sumusunod para mailigtas, no po. Sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 17 at 18, meron pong sinasabing ganito. Sabi niya, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghukom sa bahay ng Diyos. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng Diyos? So dito po, sinasabi ng Biblia sa atin, anong mangyayari yung hindi tumatalima sa mga utos niya? No po. Ano pong gagawin ng Diyos sa mga hindi sumusunod sa mga utos niya? Alam po natin, parati nating naririnig na ang hindi sumusunod at hindi tumatalima sa mga utos niya ay saan po siya mapupunta? Hindi siya makakarating sa pangakong sinabi sa atin ng Ebanghelyo kung saan ang buhay na walang hanggan. No po. At sa 18 naman, at kung ang matuwid ay bagya ng makaliligtas. So po, sinasabi po dito, yung matuwid ka na, ano po, alam mong nakakagawa ka na ng magaganda at mababuting aral, no po, na
binibigay ng Diyos sa atin, mahirap pa rin makaligtas, no po. At ang masama at ang makasalanan ay isang kaya magsisiharap. So po, sinasabi ng Biblia, ang hindi sumusunod at mga masama at makasalanan, hindi alam kung saan siya makakapunta. Pero sinasabi sa atin at turo ng Ebanghelyo sa atin na pag ang makasalanan at ang masama ang ginagawa mo ay sabi niya sa Ebanghelyo, mapupunta ka doon sa nagdadagat-dagat ng apoy. Yan po ang sinasabi ng Biblia sa atin. No po. At ano naman ang gagawin ng Diyos ang matuwid at masama? Sa Kawikawan 11:31, Kawikaan. Sabi po sa Kawikaan 11:31, narito, ang matuwid ay gagantiin sa lupa. Gagantiin sa lupa. Gaano pa kang nga kaya ang masama at makasalanan? So, dito pa lang tayo mga kapatid, pag ang ginagawa natin ay matuwid at gusto ng Diyos, ano pong ganting ibinibigay niya sa atin? No po. Lalo tayong pinapatnubayan sa ating mga ginagawa, sa ating hindi lang po ang pang-personal o siguro merong ng blessing sa atin dahil po pasalamat tayo pag hindi na tayo nagkakasakit. Isang grasya na pong binibigay sa atin ng Diyos yun. No po. Hindi lang material, pati na po yung ating pangangatuan, isang bagay na binibigyan ng Diyos sa mga matutuwid. No po. At gaano pa nga kaya ang masama at makasalanan? Kumisan po, nakikita natin, pag gumagawa kang masama, nakikita po natin mga kapatid, napapanood natin sa mga TV, kung ang ginagawa mo ay masama, no po, bawal, at sa paningin ng tao, no po, tulad ng drugs, no po, anong nangyayari? Sa mga kapatid o mga taong gumagamit ng masama tulad ng drugs, ano pong nangyayari? Karamihan po nakikita natin sa telebisyon. Pinakikita kung anong mangyayari pag masama at mali ang iyong ginagawa. At ano naman ang gagawin ng Diyos sa mga ano naman ang pangako ng Diyos sa mga taong tumatalikod sa kasamahan? Sa Ezekiel 18:21. Meron din pong sinasabing ganito. Sabi niya po sa 21, ngunit kung ang masama ay umiiwalay sa kanyang lahat, na kasalanan na kanyang nagawa, at ingatan ang lahat ng aking mga palatuntunan at gumawa ng tapat at matuwid. No po. Kung dati kang gumagawa ng masama, no po, at umiwalay ka na, gumawa ka na sa mga tuntunin pinagagawa ng Diyos. Ano pong sabi niya? At gumawa ng tapat at matuwid, siya'y walang pagsalang mabubuhay. Siya'y hindi mamamatay. Ito po ang pangako ng Diyos sa mga umiiwalay na sa gawaing masama. At sumunod sa mga matutuwid, ay bibigay tayo ng mabubuhay tayo siya at hindi tayo mamamatay. Yan po ang isang pangako ng Diyos sa atin, no po. At dito naman, at sinasabi sa kasulatan na walang isa man matuwid sa mga tao, no po. Alam po natin yun. Sabi niya rin dito sa Tao Roma 3:9 ang gayang 10, no po. Alam po natin na walang matuwid dito sa lupa. Alam po natin yan kasi kung saan ang alam natin nang ang Diyos ay binigay niya ang bugtong niyang anak para
at tubusin ang ating mga kasalanan. Sabi niya po dito sa Roma 3:9, ano nga, tayo bagay lalong mabuti sa kanila? Hindi, sa anumang parahan, sapagkat ating kapwa isinasakdal na muna ang mga Hudyo at mga Grego na silang lahat ay sa ilalim ng kasalanan. Opo. 10. Gaya ng nasusulat, walang matuwid. Wala kahit isa. So, alam po natin, kaya nandito tayo upang ang mga kamalian natin, yung mga nagagawa nating hindi maganda, para ituwid po natin. Yan po ang dapat nating gawin, kaya nandito tayo, no po. Pinapag-aralan natin, alam nating walang matuwid, pero kailangan nating gawin na ituwid ang mga mali natin at gawin yung nararapat na pinagagawa ng Diyos sa atin, no po. At sabi niya rin dito, patay na tayo sa kasalanan dahil kay Kristo, kaya dapat hindi na tayo mamuhay sa kasalanan. So, alam po natin, ang Diyos, kung paano sinugo niya ang bugtong niya nga para ang ating kasalanan. So, alam natin, patay na tayo sa kasalanan, wala nang pagkakasala dapat nating taglayin. Kundi sabi niya, mamuhay na tayo na wala sa kasalanan. Sabi po dito sa Galatia, Roma 6:1-2. Sabi niya po dito, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapanagana? No po. Sinasabi sa atin at tinatanong sa atin, ano ang dapat nating gawin? Magpapatuloy baga tayo sa mga kamalihan at pagkakasala? Sa 2, huwag nawang mangyari tayong mga patay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay pa riyan? So, dahil si Kristo po ay tinubos niya ang ating pagkakasala, kaya dapat iwasan na natin ang magkasala. Sana mabuhay na tayo sa mga matuwid. Hindi na iwasan ang pagkakasala. Yun ang utos ng banal na ebanghelyo sa atin. No po. At ito ang isang katuruan ng Diyos para lalo tayong malapit at yung sinasabi niyang sa atin na pangako niya sa atin ay ating makukuha.
Manalangin tamo po. Pasalamat tamo. Banal ay ikpami. Ikpa pasalamat kay po. Alang kapupusan kay ka. Kablasang makanyang minginingat yung balang metong kay kami. Ginoa, ngayon pinandit. Ngayon mayari niya po yung kay kang pamanyamba. Diyos ko, pasalamat kay po nung makananong kay Arugong Miras Kapayapan. Kaya ni Santuario ng iting kay kang payapanwanan. Sana po po tang magsigubli kami, Diyos ko, miras kay ng pong kapayapan. Karing kay kang pibale-bale. Diyos ko, bendesinan mo nga po din kaya rin kaya lang ating sakayan. Ang gana po kayong sa balang mikakapatad ngayon yung pinandit. Diyos ko, nung ninuman po itang ating kainan, COVID bita ka panandaman, king kahampi sigang laman, Diyos ko. Apisan mo kaya nga pong lim, kitang kaya kang mayapayang gamati kayong sa balang mikakapatad ngayon nga ba. Diyos ko, pasalamat kayo po sa naruguring paksang kayong pag-aralan, Diyos ko, sa naruguman nila po midapok. Pinulang na po rin kayong puso pong kaisipan, ban kanita, makanyang kayong lalong maigit. May kayatin tibayan, karinting kaming tungkulan kaya ka. Ginopa, salamat kayo po ngayon pinanditi kayo sa belang may kakapatad, Diyos ko, sa narugo. Timbalang metong kaya kami dyan kayo sa patakabiyas ng pamanalastas ka rin kaya kang kautusan. Bakit pong yung may laring mabalatong ka rin kaya kang amano ang pong kautusan. Ginawa sana po ang timurin din sa belang kaya kayong kapatad. Amanan daman at timurin kayo ni balanan ng ampunan, Diyos ko sa po. Kaya po maglambayan, din nga dora pong kasakitan, o din karilang kapanandaman, king karilang kabilyan, bahan kanita, makanyan dong lalong may kitagawa rin tungkulan na kaya ka. Ipaila po rito rin kayong samo ang pong panalangin, ngayon nga baksa po tanggapan mula. Ang tila pong mabanglong ngayon, king banal mong harapan at tanggapan minema po, itang lima kaya blasan manibat ng yeni, ang gaman po king wakas, iyan asa po. Salamat po.